Nag-iwa na nga pala si mama ng bawang at luya. Ang lulutuin nga pala ngayon ay ginataan. May sardinas, talong, at may luya kasi pampabango yun. Masarap nga pala to. Sobrang tagal nga ng paghihiwa ni mama ng bawang kasi pinipit-pit niya pa. Sabi niya din kasi para mahaba din yung video. Meron din pala kaming bisita dito kanina. Medyo mapera din siya. Pero kumain siya dito. Napasarap din siya sa luto ni mother. Habang pinipit-pit nga pala yung bawang ay nagpapakulo na din ng gata para maluto na. Susunod na nga din pala yung sili na green. Ingay ng ito nga pala ako nag-screen record sa likod kasi ayoko dun sa loob kasi natatakot ako sa kabilang bahay. Ito na nga pala yung siling green, medyo madami siya pero konti lang ang kukunin natin diyan kasi maanghang yan. Gusto ata ng manok siya mag-screen record dito, pero sige, pagbigyan natin sila. Oh, bilisan mo, magsalita ka, manok. Gi, ayaw mo ngayon magsalita. Papansin? Ayan na nga, hinihiwa na nga yung sili na green. Tinatanggal lang yung sa dulo. Ay, mali-mali. Iniwa pala sa gitna yun. Sorry, lahat ng tao nagkakamali. Pag di ka nagkamali, hindi ka tao. Sinunod na nga din pala ang sibuyas. Binabalatan na din yung sibuyas tsaka na hinihiwain. Sibuyas lang pala ang makakapagpaiyak sa atin. Ayan na nga, hinihiwa-hiwa na nga ng maliliit para malagay na doon. Ang hiniwan, sibuya. Huwag nyo nga din pala kakalimutan ulit mag-subscribe. Paulit-ulit ko na lang sinasabi sa inyo yan. Mag-subscribe na kayo at mag-follow kayo sa Facebook page namin para updated kayo sa mga bagong video. Ayan na nga, antayin lang natin matapos ang paghihiwang mabagal ni mama. Ito nga pala yung sahog, tuyo, maalat, kasi nga tuyo. Yan nga pala, tsaka sardinas nga pala, pinagsama yung isda at sardinas.
Ayun na nga pala lahat ng mga ingredients. Meron din pala tayo dito talong na hiniwa-hiwa. Siyempre tinanggal na yung uod dyan. At meron din tayong kangkong. Hinugasan din niya ng maigi. At sa kaldero pala na mainit, ilalagay na yung gata. Lulutuin pala natin maigi yung gata. Kasi pag hindi luto, hindi masarap. Tsaka na natin ilagay yung mga ingredients, ang bawang, sibuyas, sili, at luya sa gata na pinapainit. Doon nyo ilalagay yun. At tsaka isunod na natin ang tuyo. At ilagay ang talong na hiniwang tinanggalan ng uod. Ayan, sige bagsak. Sige, lagay mo lang. Dagdagan mo po. At ayan na nga, pinakuluan na yung talong para malambot na. Maluto na din. At tsaka ilagay ang kangkong. Ang pangahalo natin dito yung kamay natin. Charot. Siyempre, ito yung kutsara. Ilagay na natin ang pangalawang gata na hiningi natin sa palengke. Ayan, mga gata na tunay talaga. Walang binili yan. Wala ka namang mahihingi na gata na libre sa palengke. Tsaka na ilagay ang mega sardines na manghang na masarap talaga. Talagang mapapawaw ka sa sarap. Malapit na pala maluto ang gata. Ang sarap. Amoy palang ulam na. At nagprito na pala kami ng tuyo. Parang pang partner, masarap. Masarap talaga pag ulam mo gata tas partner mo tuyo. Lalo na pag itlog at tuyo at Lucky Me at tuyo. Pag pinag-partner-partner mo, sarap. Ulam mahirap lang, pero mas masarap ang ulam ng mahirap kaysa sa mayayaman ha. Pero di ko nilalahat. Ayan, paluto na yung tuyo. Pinagsama na namin. Pagkain, sobra sarap talaga. Antay lang natin maluto ang toyo at ilalagay na natin yan sa mangkok at lalagyan ng suka. Ayan na, paluto na lahat ng tuyo. At ito na yung final na pagluluto ng tuyo. May suka pa yan. Ay, wala pa palang laman yung suka. Ay, yung mangkok ba yan?
Siyempre, di makakalimutan yung mangga dahil madaming mangga dito sa amin. Kung gusto nyo ng mangga, pumunta kayo dito. Ayan na, umpisaan na natin kumain. Mamaya na ako mag-screen record kasi kakain ako. Bye-bye, guys!